Hi everyone! Welcome po sa video natin ngayon at ang pag-uusapan natin ay ang top 5 macroeconomic indicators na pwede natin gamitin para mag-analyze sa forex market. Balikan lang natin, ang fundamental analysis po, ito po ay isang paraan para malaman po kung anong pwedeng mangyari sa value ng currency. So kung fundamental analysis pagdating sa forex, ang gagamitin po natin ay macroeconomics kasi tinitingnan po natin kung anong nangyayari sa isang buong bansa, yung ekonomiya ng isang buong bansa. And based on that, pwede po yun kasi mag-reflect sa value ng currency nila. Kapag may magandang nangyari sa isang bansa, pwedeng tumaas yung value ng currency. Kapag may pangit na nangyari sa isang bansa, pwede pong bumaba yung value ng kanilang currency. Okay? So, ngayon po, tignan lang natin kung ano yung mga importanteng macroeconomic data na pwede nating silipin. Kasi sa totoo lang, ang dami pong lumalabas na data eh. So, i-filter out natin kung ano talaga yung mga medyo mabibigat yung suntok sa market. So, unang-una, meron po tayong tinatawag na interest rates. Ito po ay nilalabas ng central banks. Okay? Ang interest rates, kumbaga, ito yung ini-impose ng central banks doon sa mga other retail banks naman. And generally, na-affect nito po yung supply ng pera sa economy. Kapag nagtataas ng interest rate ang isang central bank, more often than not, tumataas din po yung value ng currency nila. Ngayon, kapag nagbaba naman po ng interest rates ang isang central bank, pwede pong bumaba yung value ng currency nila. Yun po yung usual effect na nangyayari po. So, tandaan niyo po yan. Ngayon, kapag wala namang changes in interest rates, depende na po kung ano yung current na nangyayari sa market ngayon or ano yung speech. Meron kasing laging speech yan yung kanilang central bank governor, titingnan natin yung tone niya towards what can happen in the future. At yun po yung pwedeng maka-apekto doon. But generally, yun yung effect ng ating interest rates. Number 2, meron din po tayong tinatawag na inflation. Ang inflation po, medyo familiar siguro yung iba sa atin dyan, yan po yung pagtaas ng presyo ng ating mga bilihin, yung ating mga goods and services. Ngayon, maraming naisip na negative thing yung inflation. Sa totoo lang, hindi naman po. Actually, inflation is needed for the economy to grow. So, normal po talaga na ba inflation? Ang importante lang po, nasa tamang amount lang yung ating inflation, hindi po masyadong mataas, hindi rin naman po masyadong mababa, So normally ang target nila nasa mga 2% for developed economies. For rising economies like us here in the Philippines, we normally experience a higher inflation rate, Pero syempre targets lang naman yan, depende naman po kung anong nangyayari sa isang bansa, So kapag masyado po kasing mataas ang inflation, nababawasan po yung spending kasi masyadong mahal yung mga bilihin. So, yun yung mga usual effect niyan. Maaari pong bumaba yung value ng isang currency dahil dyan. Ngayon, kapag masyado namang mababa ang inflation, hindi rin po maganda sa isang currency yan, hindi rin maganda sa isang economy, pwede rin pong bumaba yung value ng kanilang currency. Ngayon, yung ating pangatlo naman po ay GDP. So, inflation and GDP are tied together. Laging magkasama po yan. Kasi kung meron kang growth, meron pong inflation yan. So, kailangan meron tayong growth para talagang gumalaw ng maayos yung isang ekonomiya. At normally, ang target nila is around 2 to 3% for developed economies. So, ano ba yung GDP na to? GDP is Gross Domestic Product at ito po yung total value of all goods and services in your local economy. Again, local economy lang po yung tinitingnan natin. Kanwari, dito lang sa bansa natin sa Pilipinas. Then, yun lang yung ekonomiya na tinitingnan natin. So, naturally, if you have higher GDP, that would equate to higher growth for your economy. Ibig sabihin, mas maganda. Ngayon, syempre, hindi naman natin gusto na laging pinupush natin for higher growth kasi po, whenever you have higher growth, you also have higher inflation. Natural effect yan. So, gusto natin tama lang din yung pace ng increase ng ating growth. So, ano ba yung mga factors that actually add up to your GDP? Meron po tayo dyan, consumer spending, yan yung pinakamalaki. So, tandaan nyo na, consumer spending ang pinakamalaki. You also have business spending, you have investments, you have government spending or fiscal policy, and then you also have your trade balance, which is your imports, your exports against your imports. So, yan yung GDP natin. Okay? Now, yung next naman po is employment. Employment is very important kasi kapag maraming employed doon sa bansa mo, ibig sabihin umiikot ang pera, maganda, May pera ang mga tao, hindi naghihirap masyado. Okay 'yon, Ngayon, ang magandang benchmark diyan ay unemployment rate. Kapag masyado pong maraming
walang trabaho sa ekonomiya, hindi po maganda yon. And normally, the benchmark is around 5%. Kapag 5% ng economy mo ay walang trabaho, ayos lang yon. Kapag lumalagpas ka doon, hindi na po masyadong maganda. Okay? Siyempre, may mga times na hindi natin masyadong ma-quantify ng maayos yan. Kunwari, yung pandemic, no? Talagang malaki yung unemployment rate pagdating sa ganyan, no? Pero under normal circumstances, 5% is a good benchmark already. Okay? Ngayon, yung panglima po na macroeconomic indicator natin ay yung mga sentiment surveys. Yung sentiment surveys naman, tinitignan kung gaano ka-confident yung market doon sa ginagastosan nila, no? Kunwari, tinitingnan nila yung confidence ng mga consumers, no? Kumbaga, handa ba silang bumili ng mga mamahal na bagay, no? Handa ba silang gumastos or medyo nagtitipid po ba sila, no? One of the best indicators for that would be your PMI, Purchasing Managers Index, no? Kasi tinitingnan natin dito kung ano ba yung mga amount na binibili ng mga purchasing managers ng mga kumpanya. Kasi yung kumpanya, syempre, kanwari, naggagawa sila ng sapatos. Pero silang purchasing manager, no? Ang ginagawa niyan ay in charge siyang tansyahin kung gaano karaming raw materials ang kailangan niyang bilhin para yun yung gagawin ng kumpanya at yun yung ibebenta after. Kapag masyado siyang maraming naibili, hindi maganda yon. Kapag masyadong konti, hindi rin maganda yon. Kumbaga, dapat medyo sakto yung pagbili nila. So, yung sentiment survey na yan, tinatansya, marami ka bang bibilin, no? Para gumawa yung kumpanya mo ng maraming produkto in the next few months. So, normally, if you have good sentiment surveys, pagdating dyan, you would normally experience a bullish market, no? In a few months or so. Ganun din, kapag hindi masyadong confident yung mga purchasing managers, maaaring bumaba din yung ekonomiya, no? As a whole, no? So, hindi naman dahil sa ginagawa nila, pero yun yung view nila. Okay? So, yun po ang ating top 5 macroeconomic indicators. Again, ang dami po niyan na mga macroeconomic indicators. Ito po yung mga talagang mabibigat na dapat nating binabantayan. Okay? So, sa susunod pong video, pag-aaralan naman po natin paano naman natin hahanapin tong mga macroeconomic data na to. No? At ang pag-aaralan natin ay ang economic calendar. Anyway, thank you everyone. And sana nakatulong po to. And we'll see you in our next video. Thank you everyone and happy peeping. If you like this video, make sure that you subscribe, like, and follow for more updates. See you guys and happy pipping!